Sa mga pangunahing balita, akusasyon sa flood control itinanggi ni Ako Bicol Party List Representative ko. Isa sugatan sa karambola sa Albay, sa Lisigang umatake sa Legazpi. May 300 trabaho, alok sa CSC Job Fair. At concert ng Bini sa Legazpi, dinagsa ng libo-libong blues. Magandang gabi, narito ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Lunes, 8 ng Setyembre. Pinabulaanan ni Ako Bicol Party List Congressman Saldico ang akusasyon laban sa kanya sa ginanap na Senate hearing kanina hinggil sa di umano'y irregularidad sa flood control projects. Sa ipinalabas na official statement ng kongresista ngayong hapon, iginiit niya na wala itong basihan at isa lamang na irresponsableng akusasyon. Anya, ginawa lamang ang mga paratang para iligaw ang publiko at hindi mapanagot ang mga nasa likod ng korupsyon sa flood control. Dagdag pa ng kongresista, parehong inaprobahan ng Senado at Kongreso ang 2025 General Appropriations Act at pirmado ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Mismong si Marcos Pangaraw ang nagveto ng ilang probisyon at nagpatigil ng pagpapalabas ng pondo. Nasa Korte Suprema at Ombudsman na raw ang usapin sa 2025 GAA, kaya hindi na rin daw muna siya magkokomento, maliban na lamang daw kung ipag-utos ng korte. Sa ibang balita, sugatan ng driver ng isang kotse matapos masangkot sa karambola sa Daraga, Albay. Nawalan daw ng preno ang nasa likod nitong truck na nauwi sa disgrasya. May report si Hercules Barbacena. Wasak ang unahan at ang likurang bahagi ng kotseng ito matapos na maipit ng dalawang truck sa kahabaan ng Maharlika Highway sa bahagi ng Purok 3, Barangay Villahermosa, Daraga, Albay, alas 6:30 ng umaga noong Sabado, Setyembre 5. Sugatan sa naturang insidente ang 34 anyos nitong driver na residente ng bayan ng Daraga, habang ligtas naman ang tatlo niyang sakay. Batay sa investigasyon ng Daraga Municipal Police Station, tumigil saglit ang kotse at ang nasa unahan nitong truck dahil sa ginagawang kalsada sa lugar. Subalit nawala ng preno ang truck na nasa likod ng kotse na nauwi sa disgrasya. Lahat po ng vehicle going to Sorsogon po sila lahat. Ito pong sanang family na nakasakay sa Bius, mag-outing po sana sila going to Sorsogon. Nasa kustudiya pa ng Daraga Municipal Police Station ang driver ng truck na nawala ng preno para sa kaukulang disposisyon. Naharap siya sa kasong reckless imprudence resulting to damage to properties and physical injuries. Yung driver lang po ng Bius ang minor injury lang naman po, mga gasgas lang po, and then yung ibang sakay po, wala naman pong natamong pinsala. And then sa ngayon po sir, na-inquest na po siya nung Saturday pa po, na-inquest, na-file na po siya ng kaso. Muli, nagpaalala ang pulisya sa mga motorista na maging alerto sa kalsada at suriing mabuti ang sasakyan bago bumiyahe. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Sugatan rin ang isang majorette sa Baaw, Camarines Sur matapos masagi ng isa ring kotse. Nakainom daw ang driver ng kotse nang magpumilit na dumaan sa kalsada kung saan ginaganap ang parada. May report si Mel Moral. Sugatan ng isang 14 anyos na majorette matapos masagi ng kotse habang nasa parada sa Zone 1 Barangay San Rafael, Bato, Camarines Sur bandang alas 5:35 ng hapon nitong Biyernes, September 5. Kinilala ang biktima na si alias Lenlen, grade 9 student sa Bato National High School. Batay sa investigador ng Bato MPS, nakainom ang 38 anyos na driver ng kotse na residente ng Barangay San Miguel, parehong bayan. Nagpumilit daw itong dumaan sa kalsada kung saan ginaganap ang aktibidad. Naisugod naman kaagad ang biktima sa pinakamalapit na ospital matapos magtamo ng minor injuries. Sa lip arm po ata yun. Doon tinamaan yung majorette. Kaya di na sila nakapag-proceed doon sa nila activity. Kasi nga, yun nga, pasiguro sila, sinaman namin sila, dinala sa ospital for x-ray, ganyan. At the same time, yung pinamedical din namin yung driver.
Sa ngayon, inaantay pa rin ang desisyon ng pamilya ng biktima kung magsasampa ng kaso laban sa suspect na posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting to physical injuries at disobedience to person in authority. Advice nung parents nung biktima, gusto nilang matauhan yung responding kasi lasing nga saka may pagkamatigas ang ulo, nagsasagutan sa pulis, ganyan. Tapos ang process kasi noon since na nagkaroon ng physical injury ng victim, in-advisean ko na mag-usap sila sa barangay. Kasi yung ganun na kaso kasi physical injury is triable po sa barangay. Nagpaalala naman muli ang otoridad sa mga motorista na iwasang bumiyahe kung nakainom ng alak at sumunod sa batas trapiko na ipinatutupad ng otoridad para iwas asunto. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral. Isang motorista ang nabiktima ng salisigang sa lungsod ng Legazpi. Modus ng mga naturang kawatan, sa pool naman sa CCTV. May report si Elianzon. Nangyari ngayong umaga lang po ito, September 4. Sa CCTV, makikita ang pagkatok ng isang nakaputing lalaki sa isang pick-up na nakaparada sa harap ng isang establishmento sa lungsod ng Legazpi noong Webes, September 4. Sa video, makikita ang pagbaba ng isang babaeng driver at tiningnan ang tinuturo sa kanya ng nasabing lalaki. Habang abala naman ang babae sa pag-check sa mga karga sa likod ng kanyang sasakyan, saka umalis ang lalaki. Sinundan naman siya ng isang lalaki na may bitbit na pulang eco bag. Sa isa pang CCTV, makikita ang pagmamadali ng dalawang lalaki na makasakay sa isang nag-aantay na pulang sasakyan. Ayon sa Legazpi City Police Station, ang nakunang video ay isang insidente ng pananalisi. Nai-report daw ito ng biktima sa kanilang himpilan pero hindi na nagsampa pa ng kaso. Ang mga kawatan ay pawang dayo umano at 2 beses nang ng biktima sa lungsod. Grupong ito ay yung modus nila hindi lang ganiting gawain bagkos ginagawa nila rin ito sa loob ng mga food chain. Meron na rin silang nabiktima na sinasalistihan. So ito, identified na namin ito. Kaya lang hindi pa kami nakapagkaroon ng tiyempo na ma-verify kung meron talaga na itong standing warrant of arrest asa ngayon. Nilinaw din ng pulisya na hindi miyembro ng Tok-Tok Gang ang mga suspect. Kung madaki po natin sila dito, depende sa kanilang modus na gagawin. Kasi yung nabanggit ko, yung modus nila lately is yung pickpocketing, theft na nangyari sa loob ng mall, yun ang ginawa nila. So yung ginawa nila ngayon, salisi din, papasok din yun sa theft, kaso nga lang, yun, walang nangyaring kaso. Nanawagan naman ang pulisya sa mga nabiktima ng grupo na agad i-report sa kanilang tanggapan ang ganitong mga modus upang agad na maaksyonan ng otoridad. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Elianzon. Susunod, Efren Bata Reyes bumida sa isang exhibition games sa Albay. At Tribo Pulang Anggi, wagi sa ibalang festival street dance competition. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun.
It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Nag-alok ng mahigit 300 trabaho ang Civil Service Commission Bicol sa kanilang job fair sa Legazpi. Bahagi ang aktibidad sa ika-125 anibersaryo ng Kagawaran. May report si Elianzon. Tanging lakas ng loob lamang daw ang baon ng 23 anyos na si John Joseph Banyes mula sa bayan ng Sorsogon sa pag-apply niya ng trabaho sa job fair ng Civil Service Commission Bicol na ginanap sa SM City Legazpi noong Biyernes, September 5. Nito lamang daw na Hunyo nang makapagtapos siya sa kursong BS Political Science sa Bicol University. Nais niya anyang magtrabaho na para makatulong na rin sa kanyang pamilya. As a first-time job seeker, kabado, syempre. Pero nandyan na yan, let's face the reality. And sana, hoping ako na matanggap yung application. And if nandun ako sa agency, which is the Civil Service and the Department of Labor and Employment, gagawin ko ang lahat para maging smooth and maidala yung mga services ng gobyerno sa taong bayan. Gaya ni Joseph, nagbakasakali din na swertihin sa job fair si Jeric Azores, isang fresh graduate sa kursong BA Journalism sa Bicol University. Naisipan ko mag-try sa government agency ngayon, sa Civil Service Commission, para at least ma-hire din sa lahat ng government agencies na ino-offer ng civil service sa job fair nila ngayon. Different government agencies ang ino-offer nila. And then, hindi lang sila sa civil service nagbigay ng mga job vacancies. Opportunity ko rin as a fresh graduate na, kumbaga, kahit wala pang masyadong experience, yung ability and experience din sa course na aking tinapos is mai-apply ko doon sa specific work na maipasa ko sa specific na government agencies. Ayon kay Attorney Daisy Bragais, Regional Director ng CSC Bicol, tinatayang humigit kumulang 1,000 mga aplikante ang dumalo sa aktibidad na dinaluhan ng 9 na government agencies, kabilang na ang BFP, PNP, BRHMC, DAR, PIDEA, PSA, BMC at DOLE. Actually po, initiative po ito ng Commission. Buong Pilipinas po ito. Taon-taon naman po ito ginagawa kasi maraming bakante sa gobyerno at marami rin namang naghahanap ng trabaho. So this is the time na makakuha ng trabaho ang mga gustong makapasok sa gobyerno. Bahagi rin anyang aktibidad sa ika-125 anibersaryo ng Kagawaran. Ang pinaka-objective naman po nito ay mabigyan ng pagkakataon lahat ng eligibles or gustong pumasok sa gobyerno na mag-apply at pumili kung ano yung mga ahensyang nagpa-participate na ma-applyan po nila. May tema naman ang aktibidad na bawat kawani, lingkod bayani, puso, dangal at galing para sa bayan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elianzon. Nagpakitang gilas kamakailan sa isang exhibition game sa Albay si Efren Bata Reyes. Nakatapat ni Reyes sa isang naturang laban ng isang 16 anyos na rising star mula sa Sarangani. Bahagi ang kanilang laro sa Town Fiesta sa bayan ng Santo Domingo. Narito ang buong detalye.
Ibinida ni Efren Bata Reyes sa mga Albayano ang kanyang angking galing sa paglalaro ng billiard sa ginanap na exhibition match sa bayan ng Santo Domingo, Albay noong Biyernes, September 5. Nakatunggalin ni Reyes sa naturang laban ang 16 anyos na si JB Sukal na rising star sa mundo ng billiards mula Sarangani. Ayon kay Oscar Romero Jr., Tourism Committee on Events and Cultural Affairs ng LGU Santo Domingo, bahagi ang aktibidad sa kanilang town fiesta na layong mas maipakilala ang naturang sport sa kanilang bayan. Since sobrang bihira mapunta ng Santo Domingo ng mga legend katulad ni Sir Efren, malaking hatak siya sa tao na pumunta dito sa Santo Domingo para makita din kung gaano kaganda ang aming bayan. Isang karangalan naman daw sa batang manlalaro na makaharap sa isang match ang tinaguriang The Magician na naguwi ng napakaraming karangalan sa bansa. Efren talaga yung inaidolo ko sa lahat na nakikita kong billiardista. Tsaka ngayon, yung experience ko na dati pinapangarap ko na makalaban siya, ngayon nakaharap ko na. Masaya rin anya si Reyes na maipakita sa mga Bicolano ang kanyang talento. Patuloy umano siyang magsisilbing inspirasyon lalo na sa mga kabataan. Mga kabataan ngayon at lalong-lalo na sa mga batang mga gumagaling, ang may papayo ko sa kanila, kung sa bata, kailangan mag-aral muna kayo ng gusto bago kayo magbilyar. At kung magbibilyar kayo, kailangan concentrate ng paglalaro, kailangan ang sa isipan, puro panalo, hindi talo. Samantala, bukod sa naturang bayan, nagpakitang gilas din si Reyes sa ginanap na billiards tournament sa lungsod ng Legazpi para sa Ibalong Festival. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Naging matagumpay ang Ibalong Festival Street Dance Competition noong Biyernes. Itinanghal naman na kampyon ang Tribo Pulanganggi ng Pulanggi, Albay. May report si Miin Sinares. Naiuwi ng Tribo Pulanganggi mula Pulanggi, Albay ang titulo ng Ibalong Festival Street Dance Competition na ginanap noong Biyernes sa lungsod ng Legazpi. 8 grupo ang kanilang nakatunggali bago masungkit ang kampyonato. Tinalo ng Tribo Pulanganggi ang Tribo Bangkero, Tribo Maniteños mula Manito, Tribo Licao ng Ligao City, Tribo Bicolnon, Tribo Oro Banwa, Tribo Sinag, Tribo Jovenes mula Legazpi City, at Tribo Ustik ng Libon, Albay. Bukod sa titulo at premyong 500,000 pesos, nasungkit din ng nasabing grupo ang unang pwesto sa Best in Moving Choreography at Best in Dance Ritual Interpretation. Nakuha rin nila ang ikalawang pwesto sa Best in Costume at ikatlong pwesto naman sa Best in Music and Sound. Siyempre gusto ko po nang magpasalamat din po sa kanila kasi kung wala din po sila, wala rin po to. Lahat naman to nangyari dahil nandyan sila. I consider everybody is a winner. Kung wala sila, wala rin kami dyan. It only shows competitions like this, pinapakita yung mga talent natin ng mga iba't mga kabataan. So I appreciate lahat ng kabataan na nagsali, nag-participate. I would like to thank yung mga ibang different LGUs na nag-participate dito sa attend po dito sa Ibalong Festival Street Dance Competition. Tinanghal naman na overall first runner-up ang Tribo Licao ng Ligao City na nakatanggap ng 300,000 pesos na premyo. Nasungkit din nila ang unang pwesto sa Best in Costume, ikalawang pwesto naman sa Best in Dance Ritual Interpretation at ikatlong pwesto naman sa Best in Moving Choreography. Overall, second runner-up naman ang Tribo Bicolnon mula sa Legazpi City na nag-uwi ng 200,000 pesos. Bukod dyan, nasungkit din nila ang ikalawang pwesto sa Best in Moving Choreography. Sobrang grateful ako sa lahat ng sumali, sa 9 contingents na sumali this year.
kayo yung naging way para maging successful, yung street dance competition. Sa lahat ng mga staff ko na tumulong behind the scenes, I would like to thank them. CS Photography and to all the suppliers. Of course, syempre, support ni Mayor Hisham Ismail, Vice Mayor Luis Gutierrez, and all the councilors. Sobrang pasalamat, and all the LGUs and barangay na tumulong para maging successful itong event. Thank you so much. Nakuha naman ng Tribu Sinag mula Legazpi City ang unang pwesto sa Best in Music and Sound, habang naiuwi naman ng Tribu Oro Banwa ang ikalawang pwesto. Nasungkit din ng Tribu Ustik mula Libon ang ikatlong pwesto sa Best in Costume at Best in Dance Ritual Interpretation. Ang 2 linggong pagdiriwang ay opisyal naman na nagtapos noong Sabado. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Libo-libong blooms ang dumagsa sa concert ng BINI sa lungsod ng Legazpi noong Sabado. Bahagi ang concert sa pagtatapos ng Ibalong Festival ngayong taon. May report si Danica Garcia. Sa kabila ng pabago-bagong panahon, libu-libong blooms ang dumayo sa lungsod para mapanood ang BINI na mag-perform sa Legazpi City Old Airport noong Sabado. Umaga pa lamang ay makikita na ang mahabang pila ng mga manunood papasok sa venue. Sa ginawang soundcheck ng BINI, nasa venue na ang 10 taong gulang na si Leia mula sa Binitayan, Daraga na hindi nagpakabog sa kanyang BINI-inspired outfit. Mas naging memorable pa ang kanyang experience nang lapitan siya ng kanyang idolo na si Bini Colette, kasama si Bini Joanna para makapagpa-picture. Super saya po! Thank you, Bini, and tuloy niyo pa din po yung pagiging artista. Super fan ko. Sa mismong concert, todo hiyawan ng bloom sa performance ng BINI, lalo na sa kanilang hit songs gaya ng Salamin Salamin, Karera, at Pantropiko. Nanood din ng concert ng BINI si Legazpi City Mayor Hisham Ismail. Hindi aniya matatawaran ang kasiyahang hatid ng BINI na nagmarka ng isang makulay na pagtatapos ng Ibalong Festival ngayong taon. Yung turismo talagang nag-boom with this event, and I know and I'm sure that for next year, abangan na to ng tao, and they're going to book earlier flights just to be here in our Ibalong Festival. Papasalamat po ako sa nila kasi nagbigay silang oras and they trusted our city. Lalong-lalo na dito sa ating Ibalong Festival. Very important nakita nila ang ating kultura, ang ating tourist spots, ang ating mga pagkain, local foods po dito sa Legazpi City. Siniguro naman ni Ismail na mas paghahandaan pa nila ang mga susunod na pagdiriwang ng Ibalong Festival. Maraming salamat po sa PNP, sa PFP, sa lahat na safety personnel na tumulong po sa amin. We cannot do this without you. Salamat sa inyong oras, sa inyong dugo at pawis na pag-serve sa City Government of Legazpi sa pagtulong sa amin, at sa PNP sa pag-augment pa galing sa ibang lugar para lang makatulong sa security at pag-hold ng tao dito sa sobrang laking event ng Ibalong Festival 2025, lalong-lalo na po dito sa ating sobrang laking concert. Most awaited of all na programs, events, ito pong BINI concert po. Samantala, nagningning din ang kalangitan sa ginanap na fireworks display na hudyat ng pagtatapos ng pagdiriwang. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Rose Bilista. Salamat!